Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much to Mendigarin Elementary School. Napakadami ng supporters. Yes, mukhang naghakot ng supporters. At kayo naman, tuloy-tuloy na ang ating performances. But before anything else, yung atin pong crowd doon sa tabi ng ating mga judges, mawalang galang na, lumayo po tayo ng konti. Inistorbo lang po natin yung mga taong yan. Sobrang init po ng panahon. Ayan na. Grace, palagay naman ng another set ng industrial fan dyan sa area nila. Kawawa naman ang ating mga judges. Ayan na. So now, at this point, ladies and gentlemen, we will proceed with our last two performers. Tawagin natin ngayon ang Salvacion Elementary School!
And